Nagkikrave na naman ako sa chicken noodle soup. Ano kayang masarap lutuin? Gusto ko kasi yung malasa na sabaw na mainit-init, diba? Napaka-comforting niyan. Tapos yung noodles naman, syempre, para mabusog ako. Alam ko na. Magluluto ako ng isang easy version ng chicken noodle soup na I'm sure magugustuhan ninyong lahat. Kaya eto, antay lang kayo. Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng easy version ng chicken sotanghon. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. Sotanghon. Kailangan din natin ng shredded na chicken. Ito naman yung chopped na pak choy o bok choy. Pwede tayong gumamit niyan. Bawang, sibuyas. Ito naman yung annatto oil or atsuete oil. Tubig at ng Knorr chicken cube. Optional ingredient natin ang dahon ng sibuyas na chinop ko lang at ang toasted garlic. Bukod dito, gagamit din tayo ng patis at ng ground black pepper. At ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Nandyan na rin yung costing ng bawat isa. Kung handa na kayo, tara na, sabayan niyo na ako magluto. Simpleng-simple lang itong gawin. Kukuha lang tayo ng annatto oil or atsuete oil. Ilalagay ko lang ito dito sa ating pan, or sa ating pot actually, no? So ito'y, ang function nitong ating maliit na wok ay parang cooking pot dahil malalim to. Yan, so iinitin lang muna natin itong atsuete oil. Paano nga ba gumawa ng atsuete oil? Simpleng-simple lang yan. Meron akong video sa YouTube na nagtuturo kung paano gumawa niyan. So maglalagay lang tayo ng buto ng atsuete at ng mantika sa isang maliit na cooking pot. At pagkatapos yan, iinitan lang natin. Saglit lang yan. Habang uminit yung mantika, hahaluin lang natin yan. Mapapansin nyo yung kulay ng atsuete, dumidikit na sa mantika. Okay? And once na mangyari yon, pula na yung mantika nun, di ba? Sasalain na lang natin yung mantika. Yung annatto seeds, hindi na natin kailangan yan. Yung mantika lang na nakikita ngayon yung gagamitin natin. At habang pinapainit natin itong annatto oil, ilalagay ko na kagad yung bawang. O, alam nyo na kung bakit, diba? Kasi gusto din nating tostahin itong bawang. So, dahan-dahan natin itong lulutuin habang umiinit yung mantika. Hanggang sa mag-brown na yung bawang. Yan, para maiwasan itong masunog kagad. So, yan. Hindi man halata, pero unti-unti nang nagiging brown yung bawang dito, no? Nako-cover kasi ng kulay ng atsuete oil, kaya ganyan. So yan, once na mag-umpisa ng mag-light brown yung kulay ng bawang, ilalagay ko muna sa tabi itong sibuyas, okay? So ito'y sibuyas na yellow, na chinop ko lang. Feel free na gumamit ng kahit anong kulay na sibuyas dito sa ating recipe. Gigisa lang natin pareho. Itutuloy ko lang ang pag-gisa nito hanggang sa lumambot na yung sibuyas ng tuluyan. So mapapansin niyo pulang-pula na itong niluluto natin. Yan talaga yung gusto nating mangyari. Kasi pag sinabi natin na chicken sotanghon soup, karaniwan kulay pula ito. So para dun sa inyo na ayaw naman ng ganitong kulay, yung atsuete pwedeng hindi nyo na gamitin. Pwedeng regular oil na lang ang gamitin natin instead of atsuete oil. Yan, so i-ready ko na rin yung chicken. Ito yung shredded chicken. So, ang ginawa ko dito ay nagpakulo lang ako ng mga sliced chicken pieces sa tubig ng 30 minutes. After 30 minutes, pina-cool down ko muna yung chicken bago ko shredded o pinilas. So, ito yung laman. Tinanggal ko na yung buto, no? Ang gagamitin natin mamaya ay yung pinagpakuluan na tubig, which is ito. Yung chicken stock na tinatawag. Ito yung tubig na pinagpakuluan natin ng manok. Yan. So, kasi itong ating chicken stock malasang-malasa yan, sayang naman kapag itatapon natin. May gamit pa yan. So yan, okay na to. Ilagay na natin yung ating shredded na chicken. Yan, itutuloy lang natin ang pag-isa ng 1 minuto. So, napakadali lang talagang magluto nitong chicken sotanghon soup. Hindi na natin kailangan pampakuluan ng matagal itong chicken o lutuin ng matagal. Dahil napakuluan na natin to kanina ng 30 minutes. So ibig sabihin, lutong-luto na to. Yan, and at this point ay ilalagay ko na itong ating chicken stock. Haluin lang muna natin.
At magdadagdag din ako ng konting tubig pa dahil syempre sabaw tong lulutuin natin, no? So kailangan talagang masabaw dahil nga sabaw eh. At isa pa, gagamit tayo ng noodles. So yung noodles, mag-absorb din ng liquid yan. O mag-absorb din ng sabaw yan, ha? Kapag konti yung ilalagay natin dito na liquid, baka naman maging pansit lang to, no? At walang sabaw. Yan ang reason kung bakit dinadamihan natin ng sabaw. Okay, now, tatakpan ko lang muna itong lutuan natin. At pabayaan lang natin na kumulo na yung liquid. At ayan nga, kumukulo na yung sabaw. So, galit na galit yung pagkakakulo niya. Yan, hinaan ko lang muna yung heat natin, eh. So, once na kumulo na to, gaya nga ng sabi ko, papakita ulit ako sa inyo. Yan, gaya nga ng sabi ko, hindi na natin to kailangan pang pakuluan o lutuin pa ng matagal dahil luto na yung manok. Kuha lang ako ng pampalasa dito para naman maging buong-buo yung lasa ng chicken. Ito yan, Knorr Chicken Cube. Gagamit lang tayo ng 2 perasong Knorr Chicken Cube dito sa ating chicken sotanghon soup at okay na to. Yan, ididiretso lang natin. Ito talaga yung magpapalasa actually. Although malasa na yung chicken stock, iba pa rin kapag naglalagay tayo ng Knorr Chicken Cube dahil meron itong linamnam na nabibigay dito sa ating niluluto. Pagkatapos nito, actually halos tapos na rin tayo. Pagkalagay ng Knorr Chicken Cube, hahaluin ko lang para lang matunaw yung cube dito sa sabaw. At once na matunaw na yung cube, mabilisan lang yan, tunaw agad. Kukunin ko na yung sotanghon. So, eto na yung sotanghon noodles natin, o yung vermicelli. Binabad ko lang sa tubig ng mga 10 to 15 minutes para lumambot. Pero yung pagbabad optional, pwede na natin ilagay kagad yung hindi pa nababad na sotanghon. And mas napapabilis lang kasi yung pagluto kapag binabad na natin beforehand. Dahil malambot na to. Hahaluin ko lang, Yan, so ibalik na natin yung heat ulit. Tataasan ko lang. Pabalik natin sa high. Para kumulo ulit ito. Ito yung maganda sa niluluto natin, Ang bilis-bilis lang talaga. At napaka-minimal lang ng mga ingredients. So, antayin ko lang na kumulo na tong mixture natin dito. Takpan ko lang para bumilis ulit yung pagkulo. At ire-ready ko ng ibang mga sangkap na ilalagay natin. So, ito yung next. Ito yung pak choy. Pwede kayong gumamit ng bok choy. At pwede rin kayong gumamit ng repolyo kung hindi available yung mga nabanggit kong ingredient. Yung pak choy, yung bok choy, o yung pechay. Yan. So, antayin lang natin na kumuluto. Kukuha din tayo ng seasoning. So, ang gagamitin natin ditong panimpla, patis lang at ground black pepper. So, ito yung patis at yung ating ground black pepper. At yung sorry, washing machine ko yun. I-off ko lang to. Okay. Kulit ng mga dishwasher Madikit ka lang, nagre-react na. Alright, so kumulo na. Ilagay na natin yung gulay. Itong gulay naman na to, napakabilis lang din na maluto. Kaya ang ginagawa ko, once na malagay ko na yung gulay, tinitimplahan ko na kagad to. So, ito nga yung patis natin. Yan. At huwag natin masyadong damihan Dapat yung tamang-tama lang. Gusto ko muna tikman para malaman natin kung enough na ba yung nalagay nating patis. Alright. So, ito na. Tikman na natin. Sakto na to. So, naanan natin muna yung apoy o yung heat at masyado nang malakas yung pagkakakulo. Actually, ready na to, Nalagyan na natin ng patis at ng ground black pepper at kita nyo naman, ready na itong ating chicken sotanghon soup. Pero, mas aayusin natin ito. So, yung costing, lahat ng ingredient nandito na. Pero dun sa optional ingredient, sa tingin ko, mas magbe-benefit tayong lahat kapag nilagay natin ito. Kagaya na lang nitong extra pa natin, yung chopped na dahon ng sibuyas. At highly recommended ko, kung may extra naman kayo, bili kayo ng bawang, gawa kayo ng tostadong bawang. Ibibigay ko yung link sa inyo. Pakicheck na lang yung description ng video. Meron akong recipe kung paano gumawa ng tostadong bawang. Simpleng-simple. Yan. So, ilalagay ko yung tostadong bawang dito. Na again, optional ingredient yan. Yung iba, ilalagay natin yan mamaya dun sa serving bowl. Pang-garnish natin. Makakatulong yan magpalasa lalo. Ililipat ko na tong ating chicken sotanghon soup sa isang serving bowl at iserve na natin. At tikman na rin natin. Ito na ang ating chicken sotanghon soup. Tikman na natin. Pero alam nyo, napakaganda nito para tikman. Kaya kumuha ko ng isang lalagyan. Dito na lang muna ako titikim. Nakakapanghinayang tikman Ang sarap tingnan. Titingnan ko na lang yan. Ito yung titikman ko, pareho lang naman Wow. Masarap. Nakaka-relax.
Parang gusto ko lang magpahinga. Sasandal ka lang, hihigop ka ng mainit na sabaw. I-enjoy mo yung shredded chicken na may sotanghon at gulay. Kita nyo naman yan, kahit mainit. Laban yan. Tingin ko, bagay na bagay ito sa tag-ulan. Yung tipong umuulan sa labas, tapos humihigop ka ng mainit na sabaw. Or yung papalamig na yung panahon. Dito sa lugar ko, papalamig na dahil autumn na dito eh. Pero sa Pilipinas ba, kamusta dyan? Lumalamig na ba? Dahil nga, di ba, bare months na. Sana lumalamig na din, oh. Para ma-enjoy naman ninyo. At mabagayan ninyo ng ating napakasarap na chicken sotanghon soup. Kaya guys, uubusin ko to. Ito mamaya, ayari din sa akin to dahil grabe sarap. Kaya sana subukan nyo tong ating recipe. At kung meron kayong mga suggestions, feedback o katanungan, mag-comment lang kayo. Okay? At magkita-kita tayo guys sa ating susunod pang video. Hanggang sa muli.